Asino pa iti, ada iti pagdayo na iti apo kakabsat. Kay mababain ta. Itatda tayo lang aron dito. Nagbibigay tayo ba ilang kakabsat. So, ada ka di pa'y kakabsat iti mangipaduyak-yak iti ginaipag iti apo. 5. Yeah, 5. Malagip ko DJ message ko di Domingo na Psalm 103 verse 2 na bless the Lord O my soul, forget not his benefits. How do we forget not all the things that God has done? Kahit babae, tatlo lang tayong malipatan. One way how to forget not is admiration when no i-share tayo. Amen. Testimony tayo ti kanina. Nag-rate ko hindi ko nang nag-rate ko dato yung 2021. Kasla ado di battle, kasa? Ado ti battle, ado ti discouragement. Di trabaho, atagi dito, atagi di ay. Nga forget not his benefits. Yeah. Kung ibain, nakita ti ima ti apo. Amen. Hallelujah. Nakita nga every battle at the victory. Yes. Talagamot na ti apo the battle is mine. Siya po nga talaga makilaban ko na. Yeah. Ado, trabaho, napadasan mi ti pinabason da, kahit ang tinagin, kasi kato, kagatuang pa nga Pilipino, kagatuang pa, maulit-ulit, kasi kato, nagatuang battle ng tilatalaban tayo mat, we know the truth. Yeah. And we will reveal the truth, and the truth shall set you free. So at the end of the day, may sa kadagiti blessing na talaga nga hanggang pagkat di ay adala ta di jay joy tayo. Amen. Lata ti joy tayo. Dati Tribulation nanang ti apo ket hanggang madanagan tayo tingar lubong ada tribulation, ada problema, ada struggles. Ada pa nakapupay, ada pa nakabumba. Mangkay madanagan ta pinagwagi akon. Kumbaga, doon, yung ibusin ti energy yu dita. Yeah. Ta inalakon ti lugar, so na tayong victorious. Nagado, hanlaing nga dagiti kakapsat oray pay ti health. Hanyo lang mo, ano ti health condition ko. Every 6 months, 2 months, ada check up ko ti check up ko ti dalim, ada check up ko ti mata, ada ti suspect iti nga ada ti glaucoma. Puting. Kita niya glaucoma ka. It leads you to a blind kung muna na. Lord, manong matawin datan. Manong matawin. Di ba, every year, every 2 years, kay chicken dati matam, every salming mo. Every time nga ma-check na, guro ka, kung naman, ada suspect sa daw niya, after 2 years, 3 years, ipanda ki eye specialist. Nauumadan san, kung na tayo din na nauudingan ng chikit. There's no sign nga ada glaucoma because just a suspect. Isulmati ko na. Suspect sa lang. Di apo'y nagasan na. So talagamat nga, di apo, mangagas, di apo, sumabit ka sa pula. Yes. Di apo, so di mo kinaban. So Fight for us. kanahin ko may pagkakata kayo na magna tayo pasano. Amen. And udingin ti amin, kaya malak di motivation mo di Bible study, di Biyernes. Ragsakanak, dagiti, uray busy tayo kat isisingit tayo kat dagiti Bible studies. Kaya maya di motivation na nga, sa nga pulo nagsakit, inagasan ni Jesus, dahil siyang imanaw kat may sa pinagsubli. So, dahil basta Bible study, nang ti papel kan ballpen, mangingisurat kayo man, kung na iti pagyamanan nyo ti apo nga major, 3 major lain. So, ti apo nag-impact, may sa kadagiti English, takiyagat,
insangput insangput na kayo nga kadwami nga nga iti journey iti panagpamati. And tayo nga perfect, kana nga perfect di wala kang gaya marot ka, especially student na lang di Bible school. So don't expect too much too high. Gawin, dumaki di dito ng mga frustrate. Kita tayo nga. So I feel so blessed. I'm very happy nga. Wala kayo. May imagine mo, para gitara, para reality program, para it's a blessing. So nga, amo na yung bag. Yes. At naman yung fix tayo nga mamasama dahil may natawa yung gaputa. Amen. At di pa nagmamay sa kaya kanayon ang dati talaga nga submission tayo kanina apo. Ang nga basit lang nga ba so nga there were times we plan, we program, we set a goal. Kasano tayo nga ginaywan ditong galmay sa. Ta siyempre isa ta nas ka eh. Hanggang pala ita, sumirit, ipagserkan na. So, siputan tayo. Amen? So, I'm very happy. I feel so blessed. Yaman lang ito ni Manong Karyas na pikitin nga magkapsat mikit ko. Sa akong nagkakapsat. Panamaan.